ako'y sa'yo at ika'y aking lamang. Kahit anong mangyari, pag-ibig ko'y sa'yo pa rin. At kahit ano ba ang sabihin nila'y ikaw pa rin ang mahal. Maghihintay ako kahit kailan, kahit na mabot mga ako'y nasa langit na. At kung di ka makita, makikiusap kay bathala na ika'y hanapin at sabihin, ipaalala sa iyo ang nakalimutang sumpaan. Na ako'y sa'yo at ika'y aking lamang. Umasa ka, maghihintay ako kahit kailan, kahit na umabot mga ako'y nasa langit na. At kung di ka makita, makikiusap kay bathala na ika'y hanapin at sabihin, ipaalala sa iyo ang nakalimutan sumpaan. Na ako'y sa'yo at ika'y aking lamang. Tatay Octavio! Tatay Octavio! Tingnan niyo po yung grades ko! Oh, Bitoy. Ha? Patingin. Oh, ano itong letter P? Ang ibig po sabihin ng letter P, past po! Past! Ah, very good. Oh, ikaw naman, Boknoy. Nasaan yung grado mo? Tatay Octavio, ito po yung grado ko! Patingin. Oh, ano itong letter F? Tatay Octavio, ang ibig po sabihin ng letter F, pasado po! Pasado! Ay, ay! Nandito ang aking asawa. Ang klasik talaga. Klasik! Ang galing ng #1 Smart Dishwashing Paste nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Ay, after the cooking and the eating, time na for dishwashing of the pinaglutuang masibong-masibo at pinagkainang maaaring mabakterya. Ang misis na smart like you, Smart Dishwashing ang bagay na bagay sa iyo. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo. Tanggal galing ang bakterya. Sa presyong kay gaan-gaan pa.
Thank you! Smart Dishwashing. Tanggaling-galing. Only 21 pesos per 200-gram pack. Suggested retail price. Smart Dishwashing. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS! Eto na naman! Mga parol! Kumukuti-kutidap na ilaw! Belen Caroling! Ibig sabihin... Pasko na naman! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino! At suman Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga, dito lang sa IFM! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Today's best variety. Hit after hit. IFM. If there were no words, no way to speak, I would still hear you. If there were no tears, no way to feel inside, I'd still feel for you. And even if the sun refused to shine, even if romance ran out of rhyme, you would still have my heart until the end of time. You're all I need, my love, my Valentine. All of my life I have been waiting for all you give to me. You've opened my eyes and shown me how to love unselfishly. I've dreamed of this 1,000 times before, but in my dreams I couldn't love you more. I will give you my heart until the end of time. You're all I need, my love, my Valentine. La da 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 And even if the sun refused to shine, even if romance ran out of rhyme, you would still have my heart until the end of time. 'Cause all I need is you, my Valentine. You're all I need, my love, my Valentine. IFM ay aking best friend. I was as wrong as I could be to let you get away from me. I'll regret that move for as long as I'm living. But now that I've come to see the light, all I wanna do is make things right. So just say the word
Looking back now, it seems so clear. I had it all when you were here. Oh, you gave it all, and I took it for granted. But if there's some feeling left in you, some flicker of love that still shines through, let's talk it out. Let's talk about second chances. Wait and see, it's gonna be sweeter than it was before. I gave some then, but now I intend to dedicate myself to giving more. This time you can be sure I'm never gonna let you go. I'm gonna hold you in my arms forever. Gonna try and make up for the times I hurt you so. Gonna hold your body close to mine. From this day on, we're gonna be together. Oh, I swear this time I'm never gonna let you go. So if you'll just say you want me to, I'm never gonna let you go. I'm gonna hold you in my arms forever. Gonna try and make up for the times I hurt you so. Gonna hold your body close to mine. From this day on, we're gonna be together. Oh, I swear this time I'm never gonna let you go. Never gonna let you go. Hold you in my arms forever. Gonna try and make up for the times I hurt you so. Hold your body close to mine. Oh, we're gonna be together. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFL Hugot Scoop. Hatid ba ni Madam Inday ang inyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal? Virgo, puro kasatsat. Tignan mo yung ilong mo, pisat. Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. May tanong si Nicole Hiala. Mas importante ba ang paramihan ng hinugasang plato o ang tunay na kalinisan nito? Hoy! Misis! Kahit milya-milyang plato ang kaya ng dishwashing liquid mo, sa kaunting patak na hinalo sa tubig, sigurado ka bang tanggal ang sebo at bakterya? Hoy! Misis! Dapat magpaka-smart tayo. Sa Smart Dishwashing, tanggal ang sebo, tanggal ang bakterya. Tanggaling-galing! Kaya misis, magpakatotoo. Mag-Smart Dishwashing tayo. Smart Dishwashing, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. On board is KZ Sandalan. May problema ka man o naguguluhan, tawag na sa iConfessions. iConfessions with KZ Sandalan. I'll let you go. I'll let you fly.
Why do I? Mga best friend, okay pa ba kayo? How to let go daw. Sabi ng ating best friend dahil hindi daw niya kaya talaga. Gusto niya nang kalimutan. Gusto niya na pero ayaw niya. Kailangan pero ayaw niya. Kaya niya sinasabi na hindi niya kaya. Ay, nako, best friend. Kung ikaw bang nasa kalagayan nitong ating best friend texter, ano kaya ang maipapayo mo? Ano kaya sa sarili mo, di ba? Ano bang maaari niyang gawin? Ano bang opinion mo, best friend? Tawag ka na, 0919-411-7714 or 091-5577-5283. Hello? Hi, best friend. Ano yung ngaran niyo? Best friend? Hello? Oh, naririnig mo ba ako? Hindi. Oo, sige. Best friend, try mo ulit. Dapat may telepono tayo. Ay, may telepono. May radyo. May radyo pagtatawag. Hello? Hello, best friend. Best friend, 601. Masyado tayo nga nag-feedback. Pakihinaan yung yung radyo mo, best friend, para marinig ka namin on air. Sige, we are willing to wait naman. Ito, habang naghihintay tayo kay best friend, good evening, Ate KZ. Habang nakapo kami dito sa park na nanonood ng Pusoy, pasanda lang mga barkada ko si Tony, Lando, Calvo, Robert. Ate KZ, pakiplay ng attention. Paano nabilay? So, kaulatanda kasi ano to, di ko maintindihan. Ambetel, maraming salamat po. Salamat po, sabi niya. Oh, you're welcome, best friend. Hello? Oh, bigla naman nawala. Si Greven. Ay, si Greven nag-message. Kanta pa more. Bakit ba? Sumbong kita kay Chris, akala mo Greven, ha? Ito naman, si ating Jeff. Ito, sabi niya, payo niya, best friend. Sana nawawala na. Ayan, ang liit. Ang dami naman niyang sinabi. Sige na nga. Pagbigyan na nga natin. It's just a matter of a mindset. Sa ngayon kasi, nahihirapan siya kasi nasa mindset niya na mahal pa niya yon. Pero kung isiset niya yung mind niya sa ibang bagay or gawin niya, busy-busyhan sa sarili niya, malamang sa alamang, tatawanan niya na rin sarili niya pag na-realize niya kung bakit siya napakatanga doon sa tao ngayon. Mas maganda nga wag na siyang magkulong or mag-stuck sa isang lugar lang. Go out and explore the world. Malawak ang mundo. Huwag niyang gawing mundo ang isang tao lang. May sarili pa siyang buhay. Dapat i-settle down niya muna. Malay niya kung after niya ma-settle down lahat, yung tao ngayon yung maghabol sa kanya, diba? Pero best friend, diba? Paano kung gusto niyang mag-settle down with that person? Kaya hindi siya makapag-settle down. Hay nako, mga best friend, ang hirap talaga. Kaya dapat kayo, nag-iisip kayo ng mabuti ng todo-todo, ng sobra-sobra, as in a mega fight. Kasi best friend, mahirap na mag-move on. Yan ang pinakamahirap sa lahat. Ako, pag-solve nyo na ako, kahit di ako magaling, pero pag-move on. Nako. Hello, best friend. Hello? Oh. Si Greven. Oh, hello best friend. Oh, sige. Mag-ano ka ha? Mag-call ka pagka naririnig ka ulit namin. Ano ba? Ba't ba tayo? Ito naman, sabi ni, good evening po, Ate KZ. Ang maipapayo ko sa kanya kung sino man siya. Oo nga, sino man to? Hindi naman siya nagbigay ng pangalan. Pag hindi mo na kaya, wag mo nang ituloy. Teka lang, nabibingi ako. Eto, wag mo nang ituloy, masasaktan ka lang sa ginagawa mo. Pero kung hindi mo siya kayang iwan, humingi ka ng space sa kanya. Manuel po ito ng Bugalyon. Bakit siya hingi ng space? Best friend, nagulo mo hindi ko mag-get. Eto, sabi, dun sa caller number 2 about sa pag-move on or pag-let go, walang shortcut dyan. Ay, bakit walang shortcut? Bawal bang mangopya na lang? Tapos, move on ka na ganon?
Ay, ang hirap. Sabi ko sa'yo, lahat kailangan mong tanggapin, lahat kailangan mong maranasan. Ang sakit! Mahirap man, pero kailangan tanggapin. At kung wala na yung sakit, at nasanay ka na, masasabi mo na sa sarili mo, tama na, pagod na ako. Kailangan ko nang mahalin ang sarili ko. Oh, yun ang sabi Thanks, Best Casey. It's me, Garavan. At naman si Ian ng Benmale. Papasandal. Sa Barangay Baybay, Lopez. Hello po sa inyong lahat na nakikinig dyan. Mwah, mwah, mwah. Ate, advice ko sa kanya ay ilibang na niya. Akala ko ilibing ilibang na niya sarili niya sa pagpapasyal sa mga lugar na di niya maaalala yung taong yon. Paasa yan, dapat sa mga paasa nilalagay sa garapon at tatakpan para di na mga moy. Tama, grabe ka naman. Garapon talaga. Di ilalagay kita sa garapon. Iyan. Eto naman sabi, pasandal po. Ito na yun yung kanay na si Jace. Ito, hi Ate KZ. Okay na tayo mga best friend. Hinga-hinga muna baka nagugulumihanan na rin kayo, nasasaktan na rin kayo para sa ating best friend na texter na di na nagpakilala kasi sobrang sakit. Di na rin niya kilala yung sarili niya. Eto, maulang gabi Ate KZ. Batiin nyo ako. Kasumpay umiinom habang mandarangal si kayo. Zel nga pala, makapaak boses yo. Karasa kila ate. Salamat. Ikaw talaga. Salamat, Razel Galavesi. Yan ang mga best friend. Ay, ang hirap talaga si Arizona Santos. Dison like rin ng like. Pero di naman niya nakikinig. Dapat best friend, dalawa. Oo, dami kong tawa sa'yo. Dito nagising tuloy si nanay ko. Ikaw kasi Ito naman, sabi ni Greven, hindi na nauubos yung mga binabasa ko. Yung totoo, ilang pages ito. Sabi, sana pag may pagkakataon makadalaw. Anong favorite mo? Ay nako, ayun na naman tayo. Sige, best friend, hindi naman tayo tumatanggi sa mga padalaw-dalaw nyo. Isakto nyo lang, di ako busy. Ano bang favorite food ko? Dapat kumakain na lang din tayo ng favorite food natin na pizza. Para hindi, alam mo yun, makamove on tayo. Uy, nakakatulong yun, best friend. Huwag kang maarte. O, sige na mga best friend. Eto na. Tuloy-tuloy tayo. Kaya naman, best friend, kung may pasandal ka, i-text mo ako. At grabe naman, OT ako. Kasi ang daldal nyo kayo kasi O, sige, best friend Greven. Hintayin ko yan yung Keme choice mo na yan. 0949-614-0306. O kaya naman, best friend, tumawag ka mamaya. Charge ko lang. 0919-411-7714 or 0915-775-283. Sa iyong mga pasandal, i-search, i-like at mag-message ka sa akin na best friend KZ. Sandalan po yan. K as in kanya, hindi sa'yo. Kanya! At Z as in Zimbabwe, gano'n. Sandalan, KZ Sandalan, ng mga best friend. Ang makita nyo naman yung picture kong paulit-ulit. Yun ang cover photo ko. Yun pa rin ang profile picture ko. Pero okay lang yun, best friend. Eto sabi niya, Dear Crush, sa bawat pagngiti at pagtawa mo, hinihiling ko na sana ang dahilan ay ako. Arte? Magbabalik ang programang iConfessions pagkalipas ng mga musika at paalala. Sana
at ang puso kong nagmamahal sa iyo ng buong katapatan. Maligayang Pasko, mahal ko. Time tonight, girl. Above us, all the stars are watching. There's no place I'd rather be in this world. Your eyes are where I'm lost in. Underneath the chandelier, we're dancing all alone. There's no reason to hide what we're feeling inside right now. So baby, let's just turn down the lights and close the door. Ooh, I love that dress, but
Can you feel it? It's warming up. Can you feel it? It's warming up. Can you feel it, baby? It's warming up. Seems like you're ready for more, more, more. Let's just kiss till we're naked. Ooh, Versace on the floor. Hey, baby, take it off for me, for me, for me, for me now, girl. Versace on the floor. Oh, take it off for me, for me, for me, for me now, girl. Versace on the floor. I've been living with a shadow overhead. I've been sleeping with a cloud above my bed. I've been lonely for so long, trapped in the past. I just can't seem to move on. I've been hiding all my hopes and dreams away, just in case I ever need them again someday. I've been setting aside time to clear a little space in the corners of my mind. All I wanna do is find a way back into love. I can't make it through without a way back into love. I've been watching, but the stars refuse to shine. I've been searching, but I just don't see the signs. I know that it's out there. There's gotta be something for my soul somewhere. I've been looking for someone to shed some light, not somebody just to get me through the night. I could use some direction, and I'm open to your suggestions. All I wanna do is find our way back into love. I can't make it through without our way back into love. And if I open my heart again, I guess I
hapon mo ay hindi na magiging boring. Dahil inihanda namin para sa'yo ang mga programang swak para sa'yo. 1:00 hanggang 3:00 ng hapon, ang drama sa radyo na siguradong kapupulutan ng aral at magmumulat sa'yo sa realidad ng buhay. Dear IFM, kasama si Peter Ronnie. Pagsapit naman ng 3:00 hanggang 6:00 ng gabi, makitambay kasama ang mga local personalities natin sa programang bagong tinatambayan ng mga sikat at gustong sumikat. IFM Tambayan with Krisa Cancionera. Paniguradong solve ang hapon mo kung tututok ka dito sa 104.7 IFM. Ang best friend mo. Ay, at 12:07 na. IFM, ikaw ay aking best friend. Best friend kong kakulitan, karamay katsikahan, the best sa kwentuhan at tugtugan. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging makikinig, number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. All my life, without a doubt, I give you all my life. Now and forever till the day I die, you and I will share all the things this changing world can offer. So I sing, I'd be happy just to stay this way, spend each day with you. There was a time that I just thought that I would lose my mind. You came along and then the sun did shine. Started on our way. I do recall that every moment spent was wasted time, but then I chose to lay it on the line. I put the past away, put the past away, I put the past away. Carry you through all my life. Between each hour of the passing days, I will stay with you. There was a time when I just thought that I would lose my mind. You came along and then the sun did shine. All my life, I want this all my life. I've wanted this all my life. IFM ay aking best friend. Without your smart mouth drawing me in and you kicking me out, you've got my head spinning, no kidding. I can't pin you down. What's going on now?
that beautiful mind. I'm on your magical mystery ride, and I'm so dizzy, don't know what hit me, but I'll be alright. My head's underwater, but I'm breathing fine. You're crazy and I'm out of my mind, 'cause all of me loves all of you. Love your curves and all your edges, all your perfect imperfections. Give your all to me, I'll give my all to you. You're my end and my beginning. Even when I lose, I'm winning, 'cause I give you all of me, and you give me all of you. Oh, how many times do I have to tell you? Even when you're crying, you're beautiful too. The world is beating you down. I'm around through every mood. You're my downfall, you're my muse, my worst distraction, my rhythm and blues. I can't stop singing, it's ringing in my head for you. My head's underwater, but I'm breathing fine. You're crazy and I'm out of my mind, 'cause all of me loves all of you. Love your curves and all your edges, all your perfect imperfections. Give your all to me, I'll give my all to you. You're my end and my beginning. Even when I lose, I'm winning, 'cause I give you all of me, and you give me all of you. Oh, give me all of you. Cards on the table, we're both showing hearts, risking it, although it's hard, 'cause all of me loves all of you. Love your curves and all your edges, all your perfect imperfections. Give your all to me, I'll give my all to you. You're my end and my beginning. Even when I lose, I'm winning, 'cause I give you all of me, and you give me all of you. I give you all of me, and you give me all of you. Oh. On board is KZ Sandalan. May problema ka man o naguguluhan, tawag na sa iConfessions. iConfessions with KZ Sandalan. Good morning, mga best friend! Sabado na! Congratulations sa kabuukan ng isang week! O, diba? Ikaw na. Pero alam ko na hindi sapat yung ganong palakpak. Ano ba naman yon? Eto, best friend, para sa'yo. Nirentahan ko pa yung mga yan para lamang pumalakpak sa'yo. Good morning, best friends! October 14 na, 2017 at
72 days na lang. Pasko na. Nag-iipon ka na ba ng pangregalo mo sa akin? So, mga pangregalo mo sa inaanak mo, nako, ang pinakamahalaga dyan, best friend, regalo mo sa magulang mo, o diba? Respect, love, courage, determination, obedience, and everything in it. O, diba mga best friend? Ito nga ang ating, ay nako, Lagotski. Kung kanina nagpayo kayo sa ating best friend na si best friend natin na hindi nagpakilala, ngayon naman, hayaan nyo na ako naman ang magbigay ng payo ko. Ito, sa ating best friend na hindi makamove on. Alam mo, best friend, ikanta mo na lang yan. Hindi, joke lang. Alam mo, pinakamaganda mong gawin, best friend, is to decide. Unang-una sa lahat, pagdesisyonan mo, bakit ka mag-move on. Kasi sa lahat ng ginagawa natin, mga best friend, dapat may rason yan. Dapat, ano ba to? Inaano, best friend. Siniset natin yung mind natin kung bakit natin ginagawa yun. Ano yung reason kung bakit natin yun ginagawa? Para saan? Bakit natin yun ginagawa? Pagkatapos nun, best friend, ang pag-iisip mo, yung proseso kung paano ka mag-move on. At pagkatapos, best friend, ano yung outcome? Ganon, iisipin mo muna bago mo gagawin lahat. Kahit saan, best friend. Kung sa pagluluto nga, diba? Excited ka sa outcome. Ganon din sa pag-let go, sa pag-move on. Yung reason, una, umpisahan mo. Huwag mo biglayin yung sarili mo. Reason, bakit ako mag-let go? Bakit ako mag-move on? Bakit? Bakit? O, diba? Unang-una sa lahat, syempre, hindi na ako mahal ng mahal ko. Oh, gano'n. Hindi na ako mahal ng mahal ko. Ano pa? Ayaw niya na sa akin. Tapos ano pa ba? Puro iyak. Wala naiintindihan. Hindi, ganun nga, best friend, diba? So, ganun talaga eh. Yun yung mga rason kung bakit naiiyak palagi. Hindi, yun yung mga rason. Ang kulit ko naman. Ano ba yan? Hindi na ako nakatapos ng isang sentence. Yun yung mga rason kung bakit hindi ka na niya mahal. Ang sakit, diba? Pero sige, evaluate mo. Kung hindi mo kaya ng sa utak lang, isulat mo para mas masakit. Para lagi mong nababasa. Lagi mong naaalala. O, diba? Isulat mo para mas masakit, best friend. Sulat mo lang. Sulat mo lahat. Diba? Pero wag mong pupunitin, Diba? Syempre, di niya na ako mahal. Kailangan ko lang mag-move on. May boyfriend na siya. Ayoko makagulo. Ano pa ba? Lahat ng rason para mag-move on ka. Ang pangit ko na. Kailangan ko lang gumanda. Yung mga ganoon. Ang dami ko nang nade-depress na ako. Na-stress na ako. Ang dami ko nang hindi nagagawa. Hindi na ako productive. Naaksaya yung oras ko. Alaki na eye bags ko. Puro luha na ako. Dehydrated na ako. Yung mga ganong bagay, best friend. Ikaw, kung gusto mo, reasons, emotionally, nasaktan ako, kinarir ko, ganito, ganyan. Mentally, di na ako makapag-isip. Sakit na kasi, para, diba yun, di na ako makapag-review, pati ba naman, pati pagsakay ko, ganon. Yung mga ganon, pagsakay ko sa jeep, ganon, mga best friend. Diba, as in, himayin mo, best friend, ihimay-himay mo, evaluate mo sa sarili mo kung bakit kailangan mo nang mag-let go, kailangan mo nang mag-move on. O, diba, para, ang dami ko na example binigay. O, isa pa ulit. Sige, Anli ang sample natin dito. Kailangan ko na kasi hindi niya na ako mahal. Pagkatapos nasasakal na siya sa akin. Hindi na healthy yung relationship namin. Paikot-ikot na lang yung relasyon namin. Walang pinatutunguhan yung relasyon namin. Yung mga ganon. Hindi na kaaya-aya yung relasyon namin. Hindi na kalugod-lugod sa Diyos ang relasyon namin. Bawal ang relasyon namin. Mga ganong bagay ba? Hindi kami bagay. Wala kaming chemistry.
history. Yung mga ganon, ay dami na niya na. Tapos, pag nasulat mo na, physically, emotionally, mentally, spiritually, ano pa ba, socially, wala na ako kaibigan. Tapos siya na lang, tapos iniwan pa niya. Mga ganon. So, socially, lahat na ng legal, ng aspeto ng buhay mo, na isulat mo na, nalagay mo na yung mga rason doon, best friend. Sa kabilang page na, kung kailangan mo ng reasons, tapos wala kang marason, kasi ayaw mo mag-let go. Hay nako, pag ganyan best friend, hindi pwede. Kailangan may maisulat tutuktukan kita pag wala ka naisulat dyan. Kailangan i-decide mo sa sarili mo, best friend, na gusto mo nang mag-move on. Kaya nga pinagsusulat kita. Kasi tutulong yun sa iyo na ma-remind ka kung bakit ka nag-move on. Mamaya makalimutan mo na naman yan. Tapos mamahalin mo na naman siya. Masasaktan ka na naman. Diba nga, mag-move on ka na, best friend. Ito na, let go na. Ito na, this is it. This is the right time. Ang Pasko mo ay masaya dahil okay ka na, makakangiti ka na sa Pasko o kaya kahit sa undas. So, best friend, habulin natin yan. October pa lang naman. Pagkatapos na, isulat muna. Nagigets mo, diba? Sa kabilang kabilang pahina na kasi ang dami mo nasulat na rason, diba, best friend? Sige, isulat mo na rin kung makakatulong sa'yo. Ang baho ng hininga niya. Hindi siya maganda. Lagi siyang may muta. Mga ganon. Ang dami niyang kuto. Ang dami niyang pimples. Sa mga ugali. Basta yung mga ganun, best friend na. Tapos, lagay mo yung proseso ng pag-move on. Hindi ko na siya ite-text, hindi ko na siya i-chat, hindi ko na siya tatawagan, hindi ko na siya pupuntahan, hindi ko na siya alalahanin. Ganon. Tapos, yung mga prosesong mga ganon. Tapos, ibablock ko na siya. Syempre para di mo na siya makita, di ko na siya i-stalk. Yung mga ganon bagay ba. Yung mga proseso, best friend, yung mga regalo namin, ipapamigay ko na sa iba. O kaya, wag mo na isoli, best friend, masama yun. Wag mong sinasoli yung mga bagay na binigay naman sa'yo. Yung mga ganon, donate mo na lang. Mas maigi pa yon. Donate mo sa mga taong mas nangangailangan, kunwari sa charity, ganyan, sa mga barangay. Nag-re-receive sila ng mga damit, ng mga stuffed toys, ng mga sapatos, ganyan, mga bagay na mapapakinabangan pa. Kasi maibibigay nila yan once na nagkaroon ng program ng barangay. Diba? Kaya kung wala ka mabigyan na, best friend, sa barangay mo ibigay sa mga strangers. Kasi, best friend, mamaya, diba, yung mga gamit nyo, couple shirt, couple ring, couple plate, couple fork, couple spoon, couple frame, couple everything, diba, couple cellphone, couple ganyan. Couple cellphone! Ibibigay mo! Diba? Kasi maalala mo, mamaya ibigay mo naman yan doon sa best friend mo din, sa ka-close mo, o di lagi mo pa rin nakikita, naiiyak ka pa rin pag naaalala mo. Kaya naman, ibibigay mo yan sa mga taong malalayo talaga sa'yo, sa mga taong hindi mo na makikita kahit kailan, yung mga taong talaga malalayo, di mo kakilala ganon. Ano pa ba nga proseso pwede, best friend? Hindi ko na siya titignan. Hindi ko na titignan yung mga picture namin. Yung mga ganun bagay ba, best friend? Huwag mo naman sunugin. Memories yan. Pero sige, ikaw kung di mo kaya. Maganda, sunugin mo. Yung mga letters, sunugin mo. May ginawa ko yan. Nagsunog ako ng mga letters ko. Ako yung nagsulat. Sinoli sa akin yung mga sulat ko. Tapos, sinunog ko. Diba? Di pa move on tayo. So, siya nga. Pero, ayun nga, mga best friends. Anyway, ganun. Kung hindi mo kaya, diba, sunugin mo, lagay mo sa tubig para di mo na maintindihan yung mga sulat doon. Tapos, magdidikit-dikit kasi yung mga papel, gano'n. Pagka nabasa siya, ano pa ba pwede mong gawin? Tapos, yun, wag mo nang i-stalk. O kaya, kung hindi mo kaya, di mo mapigilan na hindi siya i-stalk. Huwag ka na mag-social media. Huwag ka na muna mag-Facebook. Huwag ka na muna mag-message.
Messenger, tas i-delete nyo yung conversation nyo. Delete mo. Ikaw naman kasi parang sobrang memorize mo na sa sobrang binabasa mo ng todo-todo, lagi-lagi na lang, every hour, every minute na kang makita. Ala ka, best friend, wag ganon. Tulungan mo rin. Kami, tinutulungan ka namin mag-move on. Tapos ikaw mismo sa sarili mo, hindi mo matulungan yung sarili mo mag-move on, sasampalin talaga kita. O, tapos yung mga proseso na sabi mo na, tapos sasabihin mo sa mga magulang mo, bawal na i-mention yung pangalan ni Honey Manuel, gano'n. Sasabihin mo. Tapos, pagka, sige, tutulungan ka namin. Gano'n. Magpatulong ka rin sa mga tao sa paligid mo, sa mga friends mo, sa family mo. Pagkatapos, makukuha mo rin yan, best friend. Yung ba, alam mo yun, hanapin mo siya siguro pag mga 2 weeks, yan, talaga mahirapan ka. Mahirap yan na first 6 months. Mahirap talaga yan, best friend. Nandyan yung matutokso-tokso ka pang i-text siya. Alam mo yun, yung dinilit mo yung number niya, pero memorize mo naman. Tapos, tuwing may load ka, gusto mo siyang i-text kasi alam mo, magre-reply siya. Yung mga ganong bagay, best friend, wag. Pigilan mo yung sarili mo. Kung maganda, wag ka na mag-load, Basta magkaroon ka ng integrity sa sarili mo at disiplinahin mo yung sarili mo na, no, hindi ko to i-text, hindi ko to i-chat, hindi ko to ganoon. Pagkatapos, best friend, basta, pag nalagpasan mo yung 1 taon, congratulations, wala na yan, tignan mo. Pero syempre, depende yun sa'yo, no? Mamaya naman, sinisilip-silip mo pa rin siya. Nadadagdagan na naman, dapat i-empty mo yung love tank mo sa kanya. Kasi alam mo, lahat tayo, best friend, may love tank na tinatawag. Kumbaga, may lagayan tayo ng parang mga baso sa ating puso, ganon, na kailangan i-empty natin, itapon natin yung mga pinuno niya, 'di ba? Parang tubig yan pinuno niya ng effort, ng love, ng memories, ng mga pinagagawa nyo ngayon. Ang ginagawa natin para maka-move on ka na, itatapon natin, 'di ba? Itatapon natin yung pinuno niyang baso, yung love tank mo. Kaya mga best friend, 'di ba? Makaka-move on ka man, pero nagka-create na ng baso diyan sa puso mo. May tank na, may love tank na siya sa iyo. Pero wala nang laman 'yon. Kumbaga mahal mo na lang siya bilang mamamayang Pilipino, bilang tao. Pero yung love tank niya sa iyo, wala nang laman. Ganon 'yon para pag naka-move on ka na, best friend. Kaya kayang-kaya mo yan. At matutuwa ka na lang. Totoo yung mga sinabi sa atin ng ating mga best friend na parang, alam mo yun, yung dati sobrang poging-pogi ka sa kanya. Siya na talaga. Tapos yung naka-move on ka, ay nako, ano ba naman? Alam mo yun, yung pag may nagsasabi sa kanya, ang pangit niya, nagagalit ka, bakit mo sasabihin na pangit yun? Hindi ba siya pangit, ganon. Tapos biglang darating yung araw na, nga, pangit niya. Ano ba naman klaseng tao yan? Ano ba naman klaseng tao ako lalo? Minahal ko yun. Di na nga pogi, di pa maganda ugali. Sinaktan pa ako. Pero okay lang yun. Best friend experience mo rin yan. Once na naging maayos ka, naka-move on ka na, best friend, tutulong ka rin sa mga taong on the process of moving on na magiging inspiration ka sa kanila na ikaw nga kinaya mo, sila pa ba ang hindi kakayanin? O, diba? Kaya best friend, eto bibigay ko na agad sa'yo. Paunang palakpak, may confetti pa yan. Actually, best friend, may confetti pa yan. Ang kaso kasi, di mo naman nakikita kasi tamad tayo mag-Facebook Live. Pero sa susunod, best friend, ayoko mag-promise. Basta, malay mo, basta. Ayun, best friend, I'm hoping that you will move on. And I know that you will. Imposibleng hindi ka mag-move on. Sasabunutan talaga kita. Kaya, itaga mo sa bato, mag-decide ka mismo sa sarili mo na I want to break free. I want to move on, diba? Move forward. Go, best friend! Kaya mo yan.
Ayan, at sana magsilbing lesson yan sa'yo na sa susunod na pumasok ka ulit sa relationship, sa boyfriend-girlfriend relationship, ay yung pang-altar na, pang-diretso kasalan na. Kasi ang hirap-hirap mag-move on. Alam mo kasi tayo, we are not designed to move on in a love relationship. Pero kasi tayo mga tao, napaka-risky, pasok ng pasok sa maling relasyon, o ano, edi break kayo ngayon. O, di move on ka, ang hirap, diba? Kaya best friend, promise mo sa akin yung sunod na makakarelasyon mo, yun talagang siya na. Kaya dapat mag-settle ka din na maging maayos ka, maging okay ka, maging buong buo ka na. Para pag naibigay mo, hindi siya rebound, diba? Na buong buo ka pag naibigay mo yung sarili mo sa kanya, ikaw na ikaw. O, diba, best friend? At wag na wag mong kakalimutan to be faithful and to have integrity. The best friend, igalang mo yung magiging girlfriend mo o boyfriend mo in the future, na wag kang pasok ng pasok kung hindi mo naman na-vision, hindi mo naman nakikita yung isang tao na pakakasalan mo. Ha? So, yun. God bless you, best friend. Love you! At ayan nga, best friend, narinig natin ang ating texter. Actually, siya ang iConfessioner number 2 natin. At huwag ka mag-alala, best friend. Dahil hanggang alas 2 pa tayo. Ay, alas 2. Grabe! Hanggang alauna lang. Charot-charot lang yun. Hanggang alauna lang tayo ng malamig araw, best friend, ha. Programang makikinig, dadamay at tutulong sa'yo. Programang iConfession. Magbabalik ang programang iConfessions pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM. Even now, when there's someone else who cares, when there's someone home who's waiting just for me, even now I think about you as I'm climbing up the stairs, and I wonder what to do so she won't see that even now, when I know it wasn't right, and I found a better life than what we had, even now I wake up crying in the middle of the night, and I can't believe it still could hurt so bad. Even now when I have come so far, I wonder where you are. I wonder why it's still so hard without you. Even now when I come shining through, I swear I think of you and how I wish you knew. Even even now, when I never hear your name, and the world has changed so much since you've been gone, even now I still remember, and the feeling's still the same, and this pain inside of me goes on and on. Even now, when I've come so far, I wonder where you are.
aking best friend. Kayang mag-isa dahil kailanman ay laging ikaw ang siyang iibigin ko sa tuwing na di mo man sabihin ang nasa damdamin ay nadaramang nang malayo ka na ngayon sa akin. Mahal mo siya ay pipilitin kung di mo makita na di ko kaya. Kung mahal mo siya, di mo maririnig sa akin ang mga hikbi dahil mahal kita. Kung di mo makita sa kanya ang nais ay narito ako. Maghihintay pa rin lagi ang puso, di ka pipilitin na muling ibigin. Tatandaan mo lang na ganon pa rin ikaw sa akin. Kung mahal mo siya ay pipilitin kung di mo makita na di ko kaya. Kung mahal mo siya, di mo maririnig sa akin ang mga hikbi dahil mahal kita. Ganyan ang pag-ibig na alay ko. Tinadama katotohanan, nagkatagta na yata sa aking masaktan. Bawat patak ng ulan, lalo ko nararamdaman. Mga luha sa mata'y tumaraan. Silipin mo
nasugatan ng di mo pinaglaban. Bale, wala na lang, wala na bang katapusan ng pagmamahalan na mauuwi rin sa wala. Bale, wala na lang, lagi na lang nasasaktan. Dapat pang paulit-ulit pa para matauhan ang puso ko. Bale, wala na lang. Humiwalay na ng daan ang ating nakaraan. Ngayon'y wala na akong pagsisilbihan. Wala ka bang matandaan sa ating mga bulungan na kailan may wala nang iwanan? Silipin mo ang kalagayan ko, puso'y nasugatan ng di mo pinaglaban. Bale, wala na lang, wala na bang katapusan ng pagmamahalan na mauuwi sa wala. Bale, wala na lang, lagi na lang nasasaktan. Dapat bang paulit-ulit pa para matauhan ang puso ko? Bale, wala na. Matulog na lang at di na gumising sa mundo. Bale, wala na lang, wala na bang katapusan ng pagmamahalan na